At ang langit iyong sumasalamin. Merong lungkot ang pananatin. Kung wala ay walang mga pipig. Asa ako darating ang ligaya aking iwan. Hanggang sa huli pag-ibig sasabihin, mahal kita. Thank you, that was Pusong Ligaw. Wow, touch naman ako, alam niyo yung kanta. Salamat ng marami. Thank you ulit sa'yo. Ang pangalan mo, Henry, di ba? Henry ba? Greg? George? Peter? August 15 ay mga sa! Ang binira, hindi ko napansin Hindi ka yata nakapag-maxi pill ngayon. Ha? Wala maxi pill ngayon? Ano na? Ay, sculptura na. Oh. Ganda ng buho mo ngayon, Christina. Para kang nag-clear. Love you. Anyway, thank you so much. Salamat po sa flowers. Kaya pang makeup to.